forever, ever hold a never mind. Oh, Hello guys! Welcome back to my channel! So ngayong araw, gagawa tayo ng MAJA BLANCA. So ito yung mga ingredients na kailangan natin. 3 cups of coconut milk or gata, grated cheese, 1/4 kilo of sugar, 400 ml or 1 can of evaporated milk, 300 grams of condensed filled milk, 400 grams of sweet corn cream style or yung sweet corn kernel, then 3/4 cups of cornstarch. So tara, umpisahan na natin! First, ilagay sa ating lutuan ang coconut milk or gata. At hayaan ito hanggang kumulo. Once kumulo na ang ating gata, ilagay naman natin ang evaporated milk, condensed milk, and sweet corn cream style. At haluin itong mabuti. Takpan ulit at hintayin ulit itong kumulo. Once kumulo na ulit ang ating mixture, lagay naman natin ang asukal at grated cheese. Optional lamang ang paglagay ng grated cheese guys kung gusto nyo ng additional flavor. Then haluin ulit ito guys para ma-mix siyang mabuti. Then lastly, lagay naman natin yung cornstarch. Dahan-dahan lang guys habang hinahalo natin yung mixture. Tuloy-tuloy lang hanggang makuha natin yung mixture. Wait lang, mali. And lastly, lagay naman natin yung cornstarch. Dahan-dahan lang habang hinahalo natin yung mixture. Tuloy-tuloy lang ang paghalo hanggang makuha mo yung gusto mong mixture o yung lapot niya. Pwede rin kayo mag-add ng cornstarch kung gusto nyo mas maging thick yung inyong MAJA BLANCA. Then, halu-haluin nyo lang itong mabuti hanggang sa makuha nyo na yung tamang texture na gusto nyo. Then, once na ready na ito, pwede natin siyang isalin sa ating lalagyan. Dahan-dahan lang guys kasi medyo mainit siya. Then once na lagyan natin lahat, i-flatten natin siya para mas mukhang presentable naman siya. Then, palamigin natin. Then, add your toppings. Nilagyan ko yung akin ng toasted grated coconut at cheese. So, ito na ang ating finished product. Sobrang sarap guys. Try nyo na rin gumawa. So, that's it for today's video guys. I hope nag-enjoy kayo at may natutunan kayo. Don't forget to subscribe, like, and share, and comment down below kung nagustuhan nyo ang video na ito. See you on my next cooking time. Bye!